Hey guys, welcome back to my channel again, and it's me again, Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, or if it's your first time to come here on this channel, welcome, and please do not forget to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, we will be reviewing these products here. They were sent to me by an online shop, and they are called the Vegan Lips. Yan, na meron daw siyang 12-hour power. So let us see if they will really stay for 12 hours and what are the benefits of using vegan lip products. So if you're interested to see the swatches and to know my thoughts about this product, let's get on to the video. So bago ko i-reveal sa inyo guys yung thoughts ko about this product, kung ano ba talaga yung experience ko, kung gaano kahaba yung longevity nito, and kung ano-ano pa yung mga advantages na gumagamit tayo ng vegan lip products, ipapakita ko muna sa inyo guys yung mga swatches nila kasi meron silang 5 available shades here. We got the Go Bear, Mauve On, and Sexy Plum, Lucky You, and The Vamp. Meron silang 5. So, kung gusto niyo nang makita yung swatches, please continue watching. Swatches ng Vegan Lips Liquid Matte Lipstick, and this liquid product or this lip product came into this kind of packaging. Ayan siya guys, and dito sa kanyang bababanda meron siyang butas dyan, and yung nakikita nyo dyan na kulay guys, that is already the shade of the product inside. So this one is in the shade Lucky You. Napaka-sosyalin guys ang kanyang packaging, para siya yung mga high-end product, ganyan siya. Black siya na may silver dito, ayan, and meron siyang transparent na part dito sa kanyang side dito, and that is already the shade ng ating lip product. Ayan siya guys, and meron siyang doe foot applicator na kagaya niyan na medyo mahaba-haba siya, which is good for me kasi mas hindi ako masyadong nahihirapan kapag ganito. And yung kanyang applicator guys, hindi siya yung parang iba na flimsy. Ito medyo matigas siya, ayan. Pero okay naman siya, wala naman akong problema sa paglalagay ko sa lips ko, hindi naman siya masakit or whatsoever. Ayan, unang napansin ko dito guys, yung initial kasi na ginagawa ko talaga before I apply the product is to smell it. Ayan, kapag ganito siya kalapit sa ilong ko, maamoy ko na siya. Maamoy ko na meron siyang amoy, para siyang amoy powder na something. Ganun lang yung amoy niya guys, very subtle. Pero kapag nag-apply ka na sa lips, wala kang malalasahan na powder scent or powder na taste niya, wala kang malalasahan na parang mga chemicals, ganun guys, wala. So ano nga bang ibig sabihin ng vegan product? Kapag sinabi natin guys na vegan products, hindi siya tested sa animals, so cruelty free siya. Yun yung mga sinasabing cruelty free kasi nga hindi sila gumamit ng mga animals para i-check kung harmful ba yung mga chemicals na ginamit dito sa mga animals. Ang downside lang nun guys, kung ikaw masyado kang sensitive sa mga ganon, yung gusto mo natetest siya sa animals, yun. Sa China kasi guys, ganun talaga yung batas nila doon. Kailangan na na-test siya sa animals. So kapag made in China yung product, alam mo na tinitest siya sa animals. So kung ayaw nyo ng mga may cruelty na sa animals, wag yung mga ganun, okay? So maganda yung mga vegan lips natin guys kasi cruelty free siya, kasi alam nyo naman ako may 2 akong aso. So imagine mo na lang yung 2 aso ko, mabubulag sila or magkaka-rashes sila sa lips dahil lang sa ginagamit ko na lipstick. So very thankful ako dun guys na
hindi sila nag-test sa mga animals para sa product na to, and they already know na safe ito kahit hindi sila nagte-test sa animals. Isa pang point dito guys is paraben free siya. So kung sensitive kayo sa mga products na may paraben, so this will be good for you talaga. Pangalawang napansin ko dito guys is powder finish siya. Ayan, diba? Very subtle lang yung kanyang shade dyan. And by the way, this is the Go Bear, which is my favorite na shade nila sa 5 shades ng vegan lips. And of course, kapag sinabi mo talaga na liquid matte, ayan, na lipstick, transfer proof talaga siya. Pero may mga na-try na kasi ako guys na mga nagsabi na liquid matte sila pero nagta-transfer. Hindi ko alam. Pero ito guys, wala. Wala talaga. Wala talaga siyang transfer. So maganda to kapag yung ayaw nyo na nagta-transfer or nagbe-bleed yung inyong lipstick dito nyo, ayan. So, hindi siya yung makalat ba? Kasi, nandyan, kung ano yung pinag-applyan mo, yun lang, dun lang siya mag-stay. And pang-apat guys, na napansin ko dito is very lightweight lang siya. Parang wala kang ginamit na lip product. Kasi hindi siya yung mabigat or parang yung makapal. Doon mapapansin nyo sa mga swatches ko guys, isang swipe mo lang na ganyan, makikita mo na talaga yung pigment niya, ganun. Ito, parang hindi mo ma-feel na meron kang lip product, hindi mo iniisip na, baka mag-bleed or baka what, parang mabigat, parang malagkit, gano'n. Parang wala lang, parang nagsasalita lang ako na parang walang kulay or wala akong ginamit na lip product sa bibig ko. Very lightweight lang talaga siya. Now, for the longevity, guys, yung tinest ko yung dark and tinest ko yung light color nila, which is the Go Bear and the Mauve On. Kung hindi ako or the Vamp, yun yung tinest ko guys. And kapag dito guys sa Go Bear, kayang-kaya niya ng mga 8 hours ganun na hindi siya nawawala. Kaso guys, kapag ginanong mo yung bibig mo, yung talagang pinag-grab mo siyang ganun, kasi style ko yung ganun, napapansin ko nagka-crumble yung product. So, nawawala yung inner part. And kapag kakain na talaga ko guys, nawawala. Especially if it's oily, nawawala dito sa inner part niya. Dito. So, you really need to retouch, lalo na kapag dark color yung napili mo na shade. But with the Go Bear guys, ito yung sinabi ko sa isang vlog ko na nung tinest ko yung longevity niya. Kahit kumain ako, hindi siya halata kasi halos kakulay lang siya ng lips ko guys. And mind you guys, with this lip product, this is already the lightest color of the line. Guys, meron akong pink lipstick and ipinatong ko yung aking Go Bear dyan. Hindi siya halatang halata kasi hindi halata na meron akong pink lipstick sa ilalim kasi yung pigment niya, nako-cover up niya yung lipstick ko guys. So, sobrang ganda ng pigmentation niya. Kayang-kaya niyang takpan kung ano yung lipstick mo dun sa ilalim kasi ganun din yung pinag-test ko. But for the longevity, if it's dark colored guys, you really need to reapply kasi pangit na siya kapag nawala na dito sa loob niya. Kasi nag-test out ka ako 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 hours guys, tas kumain ako na wala na talaga dito sa loob niya. So, you really need to reapply again. Pero kapag dito naman sa light color guys na yung Go Bear, kayang-kaya niya kahit 8 hours. Pag kumain ka, hindi kasi masyadong halata kung natatanggal siya. Huwag mo lang pagdikitin yung pagganunin yung lips mo guys. Yung pagganyanin na yung talagang harsh yung paggaganon mo kasi talagang mapapansin mo na magka-crumble yung kanyang mga product dito kasi nga 'di ba matte siya, so mas madali siyang matanggal pag ganon. And kapag yun kasing mga matte na lipstick talaga or yung mga shiny na may yung mga may sheen na mga lipstick, pag ganoon mo parang mamimix siya, 'di ba, parang ma-spread out siya. But with the matte lipstick guys, pag kinanon mo kung ano yung na-touch niya, yun yung matatanggal. So yun lang yung downside talaga ng mga liquid matte lipstick guys, pero hindi lang naman sa product na to yung napansin ko na gano'n. Kahit sa ibang liquid matte lipstick talaga, pag ginanon mo yung lips mo, talagang nagtatanggalan or nagka-crumble yung mga product na yun guys. For the price naman of this product guys is 270 pesos, which is the SRP. Kung hindi ako nagkakamali, 270 or 275 from My Beautiful Creations. Yon yung online shop guys, ng pangalan ng online shop na yon na nagbigay sa atin. And kung gusto nyo maging reseller nila or gusto nyo maging distributor, mga ganun, yung parang mga pag may mga online shop kayo, pwede rin kayong bumili sa kanila guys ng mga bulk orders nila and mas mababa yung bigay nila sa inyo. Of course, para din kumita kayo. Pero I think they stay with the SRP talaga.
And mas mura siya compared sa mga ibang liquid matte lipstick guys na ganito yung performance. I've tried a lot of liquid matte lipstick guys and yung mga performance nila is almost the same pero mas mahal sila. So sabi ko nga, maganda na to, okay na siya kasi 270 lang siya, which is yung mga liquid matte lipstick mga 300 plus, mga 400 plus, mga ganun kasi yung mga prices talaga guys. So sabi ko, oh, okay siya. And meron silang 5 shades, so pwede kang pumili kapag go bare, kapag medyo pang ganito. Sabi ko nga parang pang church lang siya. And then kapag gusto mo naman yung mga mapa-dark lang na ganyan, meron silang Lucky You. And then guys, maganda rin yung mauve on. Yan. Mauve on. Parang magkalapit sila halos ng go bare. Yung Sexy Plum, okay din siya, ma-reddish din siya eh. Pero yung ma-dark talaga sa kanila guys is the Lucky You and the Vamp. Ayan. So, yun yung mga, ang mare-recommend ko sa inyo guys na mga pang everyday nyo is the Go Bare. Ito. Kasi ito lang siya, very subtle lang siya, diba? Ito actually, ito na yung gagamitin ko. Ito na yung makeup ko papuntang duty ngayon. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope you will share this one kapag naghahanap kayo ng mga pwede nyong ibenta or kung naghahanap kayo ng mga liquid matte lipstick na cruelty free siya, perfect na perfect siya sa inyo guys. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And abangan nyo guys kasi may ipapag-giveaway ako ng mga 12-hour matte lipstick na ganito. Diba? Itong mga vegan lips na to kasi sobrang pinadala nila sa akin. So the extras will go to the giveaway pile which will be coming out soon. So yun lang guys. If you haven't subscribed, sabi ko nga please do subscribe and like this video and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.